Nakamalan ka na. Ay, tayo na? Hindi pa. Ay, shotgun. XP2, XP2. Baseball yan. Ah, hindi ka ba mapalo? Palo ko muna. Ano, pagod na? Ang asawa ko. Ay, ano daw, sit down here. Grabe naman yun. Takot to. Mama sa bata. Ingat ka. Mayroon mo. Natakot kay Sean eh. Natakot kay Sean. Hindi ko na makakala siya. Natakot ko yan. Gagi. Pasalamat tayo. May doktor. Hingin na, naghingi na. Oo. Nag-ready na. Pray mo muna. Wow! Lakas siguro ni ka! Nagkamasal eh! No mercy. May pagod na kasi nagkabilong ka na kahapon. Well, pagod na yung kahapon. So, hindi na masyadong sumasama. Mabilis lang. Give it to Tita Veronica. Nakagot, yes? Hey Siri, set the timer. Ay, ba ito? And then what else should she do? Can she still do badminton? No more badminton? Wow, let's go for no more badminton. Pero natalong-talong na ba? Kapag talaga alangan yung mga bigay namin. Sige, pero natin. Pagkabawon. Okay, okay lang. Nice one, Andrea! Ay, sorry, maling pangalan. Castos.
Paano? Paano? Ba't ka natulog? Masukan ka na ba narakita sa pwede sa akin? Gusto mo? Gusto mo? Narinig ka naman, nagririnig ka lang naman ng video. My bad, my bad. Da-serve! Sis! My God! Ay, nagaling mo ako sa group niyo. Kaya ako doon. Ilan ko? Sakin na support group yun. Oh. How did it feel? How did you cope? Yes? What? Damdam ko? I don't know how to play that. And then? Grabe ka lang siya yun! Good! One, two, three, look here, smile! Hoy, tara! Arlaw, Arlaw! Ay, dalawa ba? Ayun na, Alexis. Ah! Ayaw niyong mapuksa, no? Kaya na. Oh, kaya yan? Kaya yan. Ayaw mo kalaro rin, no? Kaya yan, pero sandali lang. Tatas mo na ako. Bakit nararamdaman mo na bang umaangat? Good! Training mo na ako. Sige. Ay, sorry. Paul. Okay ba lang ate? Mamagayan mamaya. Tingnan po. Nasabi ko sa'yo. Sorry po. Sana na dito. Pau! Uwi na kami ng... Hanggang bukas pa. Hindi nata kasi tama. Pau! Ay, sorry. Hindi. Wait, we're gonna rest because we're gonna go see you. We're gonna go to Heaven Home. Ilang ito? Tapi lang yung sa my God. Oo talaga. Oo talaga. Oo talaga.
shots na. Pwede mo na tingin. That's cool. Wow! Huya! Ubos! Huwa! Grabe yun ah! Talaga napapagod kong sila. Kaya yung hindi ko lalaro ko. Uy, makain pa tayo. Bilisan mo. Dalag, dalag, go.
Sige.